isang nakakatakot na pangyayari na sa atin ngayon ay naghahari. Isang sakit na di nakikita ng ating mga mata. Sing bilis ng hangin kung manalasa. Walang sinasanto. Walang sinisino. Sa ganitong panahon, tayo ay pantay-pantay. Walang mahirap. Walang mayaman. Kahit sino maaaring gawin ang buhay. Maraming sikmura ang kumakalam, naghahanap ng makakain at maiuulam. Problema sa kahirapan, lalong ramdam. Sa panahon ng pandemya, kabataan kailangan ng makialam. Poses at ideya ng mga millennials dapat iparamdam. Sa panahon ng pandemya, BPRAT ay maglulunsad. Isang proyektong kabataan ang maglalahad. Tutukan mga sektor ng revolusyon na inulunsad, mga proyektong dapat maisagawa ng sagad. Sa social protection and development ating tutukan, edukasyon, kalusugan, seguridad, turismo at kulturang namumukadkad. Pagbabayabong sa mga lupang sakahan at palaisdaan. Bibigyang pansin sa agricultural modernization na ating tinuturing. Sa larangan ng economic and infrastructure development, bibida ang mga proyektong sasalamin sa pagpapayabong ng ekonomiya kasabay ng mabilis na pag-unlad pang infrastruktura. Hinding-hindi mawawala ang pag-aalaga at pagprotekta sa inang kalikasan at paghahanda sa mga sakuna. Environmental protection and disaster resiliency ang kakasa. Subalit, magiging sulit ang lahat kung tamang pamamahala ang ipapakita. Good governance dapat laging makikita sa bawat sektor na ipapakita. Mga millennials edad 15 hanggang 30, ihanda mga kakaibang programa. Maaaring magpatulong sa mga kaibigan at barkada upang umpisahan ang pagbabagong nais makita. Mga programa at solusyon sa problemang interesado, sa buong bayan man o barangay ang apektado. Numero at datos dapat masigurado upang tamang solusyon at intervention maibigay sa mga ito. Sa loob ng isang buwan, tayo ay pipili ng 50 tao o grupo. Pipiliin ng mga kilala at respetadong mga kurado upang makita ang 10 programang panalo na maaaring manalo ng 100,000 piso upang proyektong naisip mailunsad at maging produktibo. Sa panahon ng pandemya, huwag mawalan ng pag-asa. Sumunod sa batas at laging manampalataya. Dahil sa kabila nitong kalbaryo ay may pagbabago. Pagbabago na magbibigay sa atin ng pagkapanalo. Millennials, handa ka na ba? Bayabang Millennials Challenge, kasado na! Tara kabataan o millennials kung turingan, sumali at makiisa sa programang Ikaw ang Bida.